sa video ito nais ko pong ituro sa inyo kung paano mag-create ng custom sidebar widget sa ating WordPress website. Ang pag-create po ng custom sidebar widget ay actually madali lang po. At mas lalo itong pinamadali kung gumagamit po tayo ng Divi theme. Sa Divi theme po kasi ay mayroon silang included na functionality na kung saan it allows user to create new custom sidebar sa widget area. So, check natin ang ating widget area. Okay, so sa bottom, check natin. Itong area ay kasama ito sa Divi functionality. To add a custom sidebar widget, okay, we simply enter the widget name, then click this button, then it will automatically create a new custom slider for us. Okay, so for example, gumawa tayo. Okay, then create. Okay, so new custom sidebar widget area has been created. So i-check natin. Okay, so i-refresh muna natin para ma-check natin ang bagong sidebar. Okay, so ito. Nandito na ang ating new custom sidebar. At sa right side ay meron tayong button. Kung gusto nating i-delete yung ating custom sidebar ay pwede nating i-delete. Okay, mayroon tayong option dito. Dito, pwede na tayong maglagay ng mga item na gusto nating ilagay. For example, recent post. Okay. Search. It works the same sa ating mga default sidebar widgets. Okay? Ang kanyang functionality ay same. Okay, so that's it. Or category, pwede tayong mag-add dito. Depende sa atin kung anong mga item ang gusto nating ilagay. Then, pagkatapos nating ilagay yung mga widget item doon sa ating custom sidebar widget, ay pag browse natin ang ating website, okay, so kung i-check natin ito sa sidebar, okay, hindi natin makikita yung ating bagong custom sidebar widget. Okay? Dahil bago po ito ma-display anywhere sa ating page or sa ating website, ay kailangan nating i-code at i-call natin yung custom sidebar widget na ating na-create doon sa widget area. So, okay, so yan ang ating sunod na gagawin. I-locate natin kung saan natin gustong i-display ang ating custom sidebar. Okay, so for example, ang new custom sidebar na create natin ay gusto natin i-display here. For example, dito sa bottom sidebar. So, punta tayo dito sa ating appearance, then theme editor. Hanapin natin yung sidebar.php. Okay? Sidebar.php. Okay, so ngayon ay i-code na natin at i-call natin yung ating new sidebar widget na ating create doon sa widget area. So, gagawin natin ay i-add natin sa bottom ng ating sidebar. Okay, so ito ang sidebar natin ng ating website. Okay, so
gusto nating i-display yung ating new custom sidebar dito sa bottom area ng default sidebar. So, dito tayo maglalagay. PHP, then gamitin natin yung predefined function ng WordPress sa pag-call ng sidebar, dynamic sidebar. Okay. Then, yung name ng ating sidebar, new custom sidebar. Okay, so kung makikita ninyo, ang ating name na ginawa doon kanina, di ba? New space custom space sidebar. Okay, so pag nag-generate yon, pag na-create yon, ang magiging ID noon ay new custom sidebar, then small letter lahat. Okay, so I hope ma-remember ninyo yan. Then once na nailagay na natin yung code na yan, okay, so remember ninyo ito, dynamic underscore sidebar, then yung ID ng ating sidebar. Okay, then update the file. Okay. Then, punta tayo sa ating post. Check natin. Ito, view. Okay, so makita natin, ito yung ating default sidebar. Then, this is a new custom sidebar. Ito naman ang ating new custom sidebar na ginawa. So, i-confirm natin kung ito nga ba yung new custom sidebar na ating ginawa sa ating widget area. Okay, so check natin dito. So, refresh muna natin. Okay, so magtanggal tayo ng item. For example, tanggalin natin itong search. Okay, itong search na ito. Delete natin. Then, refresh natin dito to confirm. Okay, so nawala yung search. Okay, so meaning ito ang new sidebar natin ay na implement na natin sa ating sidebar ng ating WordPress website. Okay, so for example, mag-add tayo ng calendar. Refresh natin dito. Okay, so working ang ating new custom sidebar widget. Okay, so nais ko lang linawin yung ating new custom sidebar na create doon sa ating widget area. Hindi lamang ito madi-display lamang sa sidebar. Actually, kahit saan part ng inyong website ay pwede ninyong i-display depending sa inyo kung saan nyo gustong i-display. Kung gusto nyo itong i-display sa header, display sa body or sa footer, it's up to you. So, the same code lang po ang inyong gagawin. So, sa pag-display ng custom sidebar. Okay, so I hope na nakuha po ninyo ang maliit na tutorial na ito at maraming salamat po.